Sabi niya ano daw yan? Forma. Hindi, yan. Mami. Ako kaya ko to. May inisip kayo pang ano? Walang makuha. Parang ang konti mo sa Yung sa'yo ba't ganun? Oo nga, no? Ano ba yung in-order mo? Green. Green sa Cherry, olive oil. Best Buy. Buy na lang? pan. Sabi mo. Ikaw gani celebrity. Ito. Oh. Yo. Ba't ang dami pa? May na to ah. Sakyan ng artista nga. Yung chan ko, litaw na litaw. Ay, baba mo. Oh, sabihin mo yung sasabihin mo. Oh my God, Liz. Oh my God! This is impeccable! Let's go!
sa birthday mo. Kuya.